Yo, so guys, surrender ko sa taklad. Sakit gimantong itulog daw mo ligad. Sakto yung ako niyang bal, yung sakit ni balikon. Okay, araw. Sige, para taklado. Tataas ba? Dumalupok dugan ko. Maiway lang ko na ya. Hindi kaya. Sakit. Yo, it's your boy Kadalanga here. Good morning once again. And today is Saturday, another bike ride day, no? Today ay punta kami sa Mispa, sa Limudjan. So nabanto ko no taklad. Ano namin, ito ko ng Miswa. Miswa sa Mispa. Alright. Mispa? Mispa. Mista? Nah, ako na mga katuan sa buong. I'm with the friends here. Mga friends. Kag ma-ride sila ko no going to the Umar gini. Garang. Mount Garang. Okay na mo ka mo? Pati shout out na yun. Wala no, ya mo shout out. Shout out kay mama. Wala. May mga taga stickers and then. Wala kang kapsan? Ano ang team niyo? Wala basta pangalan sa team nila. Wala stickers lang. Oh yes. So along ka mo ha? Thank you. May pinagbabawal natin na kami anay, no? Tarag sana na magkarga mo. May salakyan, no? Pulo sa salakyan man, no? May kargahan, di ba? Hindi may runs dan mo. Siyempre, conserve energy man. So, see you. Ito pa. Malong guys, ang ma-ride ko Katlaw. Along ride safe. So, see you. Bye-bye. Yo! Bawa na tingtingan na. Yo, what's up mga langga? So, sa Limudjan ha. Kari kami sa may Leronas Funeral. Sa isa na makupod, araw. Balikin bilin na mo niya sa Lakyan Service. And then, dili kami ma-start biking pangatlo sa Limudjan. Naman sa unang Limudjan ha. Sabi naman lang. And then, we will proceed sa Nenas. Kay mamaaw kami. Gulat to naman ng iba nag-bike, no? So, see you in a while. Bye-bye. Yo, what's up, sir? Idol! Yo, morning. What? Morning. Up. Morning na. Hi! Yo. Ito itong YouTuber, sir, nga Krusano. Ang imo masos, may masos, baghet. Pintas. Pintas. Dal. Nenas ko na, Nenas. Manukan and seafood nga wala manukan, wala man seafood. And beach resort. Basta Nenas sa Limudjan. Pamahaw kami na niya. Hindi naman na, yun ilang extra rice, no? Sige, extra rice nila. Kaya mo staton nga ride gina sir. Ito sa big ito. Hagoy ah! Wait, taway. Pila average ito man. 27. Pero fresh gapo no. Fresh gapon, duwa lang kasi ikan. Ano, fresh gapo no. Kasi kan si Alvin. Mga ito na guys ah. Eh para meno kami. Energy magtaklad. Social mo din. Kasi mamiss ko kami ron eh. Sa Palangga. So tapos na mamaaw dito sa may Nenas. Dito sa may Limudjan. So mapusit namin sa buong ride namin going to Mispa Garden. So it's my first time be there no. So mabot sa mga appointment nito nakagi naman sila. So we will see. So mga pintas mo pagkita sila. So see you guys. Bye bye. Yo guys, so we're now heading to walang araw. Mispa
pa-garden of Taclad. So I'm with Team Wolfenstein, Team Admin of Speed Tide Hilo. Also we have Team Pajakeros. Yes. So pilam namin ang ilog guys. So, hindi kami muna nakatapos. Then shout out kila sa Team Bikers of Gem from Mandurriao, no? Kamusta mo da mga pre? Ayos lang. And then also shout out to Kid LeBron James Basis. Yes, this is for you kid. Yeah. Oh yes, mali comedy guys. No? So diri magi. Alright. Up slow. Pintas ang gatrangko ba? Pintas ang gatrangko. So muna rin guys, ang sugod sang Kalbaryo. Oh. So hindi na ako din katinutindog mo si hindi na lang ako kay Langkoy dan muntat ko ron. Welcome to Barangay Kagay. Yes. Oh yeah. Ano na? Mataas. Morning. Grabe siya guys. Taas. Pagod. Ubus yung gear ko eh. Sabi. Uy. Ayo. Arah gitu. Siapa yang bro? Taas guys. Abot yung pila ng gradient ya. Sabi oh. Surrender ko sa Taclad. Sakit giman tong tulog daw mo ligad. Sakto yung ako niya bal yung sakit ni balikon. Eh ano? Sige para to Taclad. Tataas ba? Dumalupok dugan ko. Continue. Continue. Tapos na pauwi. Tapos na lang waiting shed ah. Oo. Tapos sa mga siko gani. Motor.
mag-first ako, Ben. Sorry, ganda na. Alright. Go, madam! Paway kami na ini. Kulat mo na yung van. Kapoy guys. Para siya. Manawag ang truck ko. Ang sa left na siya, mo nang saka namon. Ang sa right nga dalan, pasaka na, tas may walang araw nga waiting shed. Pado na walang araw. Yes. Alam mo, hindi ako sa amin toro. Sila nga bike-bike to. Todla nang. Hindi ko sa sakyon sa muna. Dere pa miss pa. Okay guys, continue. Ari tawhay na ni ko di. Amo man lang gitong sakit. So subong ya. Gamay nam lang ah. Pet nam lang ko no. Up ni na. Pet nam lang ko no. Napit na bugto ginawa mo. Yes. So ari naman na guys. Klad mo naman. Ito. Parang no. Mispa Garden. Yes. So lapit lang sa gali no. Nalay mo na sakit lang. Ari so. So dali mataklad kita. Nice. Gamay ah. Yun oh. Yun. Swabe oh. Bikers Lunch. Mispa Garden. Welcome to Mispa Garden, alright. Ang ba nila tiga? Tiga ako no? Tiga ano man? Tiga! Tiga gali. Hey ma'am. Tiga ah. Sino tiga? Tiga agad siya. Tiga. Adi ba? Nagabot ang bike ah. Yan na karon daw nila. So, parking kami ng isang bike no. Doon sila do view deck pero. Diba? See? View deck. So, hari mga bikers, Ilonggo bikers, hari man din no. Na pictorial. Okay. Hari ba mati? Alright. When I wake up in the morning, love, and the sunlight hurts my eyes, and something without warning, love, bears heavy on my mind. Then I look at you, and the world's alright with me. Just one look at you, and I know it's gonna be a lovely day. When the day that lies ahead of me seems impossible to face, when someone else instead of me
always seems to know the way. Then I look at you, and the world's alright with me. Just one look at you, and I know it's gonna be a lovely when the day that lies ahead of me seems impossible to face, and when someone else instead of me. Yo, malangga, no? So, tapos namon nga tulog from Bispa Garden. So, syempre, swabe ka po ng tang tulog, no? Swabe mo na taklad. At the same time, swabe ka ng tulog, no? So, sa mga kulay namin sa Lilo. So, mga puto. Hinihintay lang sa likod, no? Once again, thank you guys for watching. Susunod na naman, no? Short ride namin sa Bungkay, yung mga errands done. So thank you for watching, thank you for supporting and following Pedalangga. Once again, shout out to Spinta Lilo. So keep on following guys, keep on sharing, no? Good vibes lang. So ride safe, see you on the next ride, bye bye.